guys, so welcome back sa ating channel. So dito naman tayo sa panibago natin video guys. So ngayon mag-i-install na natin siya yung yung bearing natin sa likod. Ayan. So ngayon pala natin may install yung bearing natin guys. So pasensya na, hindi natin na-install nung nakaraan. So kakalasin na natin yung gulong natin sa likod sa tricycle natin guys. So gumawa pala tayo ng gumawa tayo ng round bar. Gumawa tayo ng pang natin dun sa bearing natin. Yan. Kasi hindi natin matatanggal yung bearing pagka wala tayong pang tusok dun sa loob. So ito, gumawa tayo, pumutol tayo ng round bar. O gamit natin ng grinder natin. So yun guys, umpisa na natin. Ito guys, nakalas na natin siya. So ito yung bearing na papalitan natin siya. Yan. So may tama na kasi guys, lumalagotok na siya. Tsaka maalog-alog na siya. So yung sabi ko sa inyo guys, may special sa dun sa loob. So yan. Pag nagkakalas kayo nito guys, kailangan huwag nyo kalilimutan ibalik yung spacer niya doon sa loob, kasi pag di mo na ibalik yung spacer niya sa loob, pag hinigpitan mo, hindi na siya maganda yung pagkakahigpit mo, kasi tutulak na yung paloob tong bearing mo, masisira siya lalo. So kailangan mong ibalik yung spacer niya sa loob para hindi siya masira. So dito sa kabila, so dito sa kabilang side guys, ito yung nakikita nyo tong rubber nito, so yung rubber seal nya. So ito yung alisin din natin to. So yung rubber niya bago natin mag-alis ng yung bearing. So madali lang naman alisin tong rubber nito guys. Ano nyo lang ng flat screw. Susukin nyo yan, iangat nyo lang. Yan. Ganun lang naman guys. So madali lang siya matanggal. So ito yung rubber seal nya. So gagawin natin guys, tatanggalin na natin yung bearing na. So yun ang papalitan natin. So yan, tuloy na natin. Madali magtanggal ng bearing niya sa likod guys, para meron ko yung idea kung sakasakaling magpapalit na kayo ng bearing niya, para meron na kayong clue.
So yung bearing pa lang natin ay may tama na siya, kumakalubong siya. So pagka may tama na yung bearing nyo guys, huwag nyo nang hintayin masira pa yung bulitas nyo sa loob, lalong masira yung hub nyo. Pag nabali yung pag nag-crack na yung bulitas nyo sa loob, masira tong hub ninyo, lalo kayo magagastusan. So yun, may tama na yung mga bearing natin. So papalit na tayo ng bago. So pag binalik nyo yung bearing nyo sa loob guys, huwag nyo kalilimutan ibalik to. Importante ito sa natin, spacer natin sa loob. Ayan. So lagyan muna natin siya ng grasa bago natin siya ikabit, yung extra grasa sa bearing sa loob. Lalagay tayo ng konting grasa dito sa loob ng bearing natin, so meron siya mga extra hindi siya laging masisira. So yun mga pala guys, pag naglagay kayo ng bearing nito guys, dapat pantay yung pagkakalapat ng pagpasok natin ng bearing dito. Huwag nyo hayaan tumagilid siya na sinasalpak natin, kasi pag makatagilid siya, pinipilit mo siyang isalpak sa loob, baka makarak lang hub, yung may hub natin guys, ito sa may baso ng hub natin, baka masira siya. So kailangan pantay yung pagkakakabit natin dito bago natin isalpak. Yan. So yun lang guys. Yan. Okay, salpak na natin siya. guys, naisalpak na natin siya. So natapos na natin. So ganoon lang naman kadali magpalit ng bearing natin sa likod guys. So para sa pag kayo naman yung may idea kayo paano nyo kayo magpapalit ng bearing sa likod. So itong maintenance lang naman natin to, basic lang naman natin ginagawa to sa tricycle natin. Basta kahit anong klaseng motor natin. So para naman meron kayong idea kung paano nyo bago-bago kayo sa tricycle nyo, at least meron na kayong idea kung paano kayo magpalit ng bearing natin sa likod.
So naibalik na natin yung rubber cap nya dito, yung seal nya. So yan dito. Okay na siya guys. So salpak na natin, balik na natin sa tricycle natin. So yan guys, natapos na natin. Salpak na natin sa tricycle natin. Yan, okay na siya. Hindi na ano, palitan na natin yung sira natin bearing. Yan. So kung nagustuhan yung video ko guys, like nyo lang. Kung bago lang kayo sa channel ko, mag-subscribe na rin kayo. So hanggang sa susunod na video natin guys, stay safe, ride safe, God bless.